Mga kapuso, ngayong umaga sa Bistok ating makakasama ang multi-awarded tausog painter from Sulu. Walang iba kundi si Sir Ramir Tawasil. Good morning, Sir Ramir, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning, magandang umaga mga kapuso. Sir Ramir, since 1979 may mga awards ka nang natatanggap bilang isang artist. Simula ba pagkabata, pinapangarap mo na ito? Actually, hindi ko pinangarap to. Siguro, bigyan na rin to ng Diyos sa akin, no? It is a privilege. Dapat hindi natin tong pabayaan. Siguro, ano na 'yon, na nasa linya na rin ng dugo ng aking mga grandparents noon. Kasi may relationship kasi din sila sa art. Kwentuhan mo naman kami, Sir Ramir, sa buhay mo. Paano ba nagsimula ang career mo as an artist? Paano mo ba na-discover ang sarili mo na may talento ka sa sining? Pamilya ba kayo ng mga artist? Please share it with us. I think hindi ko na matandaan, pero ang matandaan ko lang yung mga awards ko na may advocacy. Kasi when joining a competition, I don't really want to compete, no? Kasi technically yung sa competition is more on technical side. Para sa akin, ang competition is just a contribution and I'm doing it well, no? Out of all the awards you've received po, ano ba yung sa tingin mo ang may pinakamalaking impact sa karera mo? Pwede mo bang i-share sa amin kung ano ang award na ito? Actually, there are different subjects that I'm doing. Kasi sige, Mindanao kasi is napaka-colorful, and then politically, socially, parang socially available, no? Politically available. Maririnig pa rin natin yung mga political issues, yung mga historical issues, especially in Sulu, no? Kasali yan sa mga subjects na pinipinta ko. So I cannot really tell, pero more on culture, history, and social issues ang pinipinta ko. Isa ka sa tanyag at successful na artist dito sa Mindanao, Sir Ramir. But behind the success, alam po namin may mga napagdadaanan ka din. Ano ba ang mga challenges na na-encounter nyo at paano ka natuto dito? There are a lot of challenges na being a surviving artist, no? Mahirap kasing mabuhay sa pagpipinta. Isa yon. So, sabi nga nila, art cannot live without sacrifices. Isa yon. Dapat bilang artist, kailangan mo magsakripisyo na fame and fortune should not be chased, no? Parang peace kasi, you don't have to chase peace to gain an award. It is but a responsibility to every human or mankind, no? And every mankind. So parang ganon, hindi mo kailangan gumawa ng kung ano-ano para ma-achieve mo yung award mo sa peace. So I think ganon din yung mga challenges sa art. Nasa industriya na kayo since 1979. Ano din po ba ang kaibahan ng industriya noon at ngayon? Yun nga, magandang tanong din yan. Kasi during that time, no, yung 1979, siyempre wala pa tayong mga internet. Buti na lang, isa yung mga newspapers na naririnig natin, and then yung information din sa mga paaralan na kung may mga competitions, may nababasa ka, may naririnig ka. So naiba. In terms of practices naman, ang mga artists noon kasi tulad dito sa amin, walang access sa mga exhibition venues. So ngayon marami na, no, with the programs of government agencies in providing venues for art exhibition. To end this interview, ano din po ba ang maipapayo mo sa mga aspiring at young artists po natin na nakatutok sa atin ngayong umaga? Para sa mga aspiring artists natin, I think you need to, tulad ng sinabi ko, art cannot live without sacrifices. Talagang may sakripisyo sa art. You need to sacrifice something, no? Dapat kasi ang art is, it should flow freely, no? Wala siyang bahid na kung ano man na may hinahabol ka. Just paint and paint. Gawa lang ng gawa na painting. Someday, kung gusto nyong sumikat, sisikat ka rin o sisikat din kayo. Pero sabi ko nga, hindi yung hinahabol natin yung pagkasikat. Kasi each artist has its own different world, no? Kaya gumagawa ang artist ng sarili niyang mundo. Alright, maraming salamat Sir Ramir for sharing your time here with us. Ingat po kayo and God bless. Maraming salamat sa pag-imbita.